So ang ating patuloy na pag-aaral ngayon, napag-alaman natin noong last week, last Friday, maintindihan at naintindihan na natin na si Kristo ang huling engagement niya, nagbigay siya ng huling kaganapan sa planet Earth. So from the Mount of Olives, He lead us, dinala niya tayo, hindi tayo naggawa-gawa ng mga arrangement ng presentation na hindi natin sinunod yung kung saan tayo dadalhin ng Panginoon. Kaya it's always Christ that leads us to go into His knowledge. Kaya nga, yan ang settling into the truth, intellectually and spiritually. So, from the mount to the river. Kaya doon natin natuklasan sa mount yung movement of natural world speaking of His coming. Kaya nga, yung gaya din kay Pastor Villaruel, kay Ephraim, yung it's not soon, it's going on. You know? It's going on, my friend. So, ano pa yung nakita natin sa mga movement of nations, no? Fulfilling the testimony of Christ coming. Di ba? Kasi yung movement of nations arise, di ba? So, naintindihan, nakukuha na rin natin yung movement of religions. Ano yung mga galaw, kilusan ng mga relihiyon? So, sa relihiyon, kaya nga nandoon yung laming relihiyon, tapos gumagamit ng gospel, kaya nga movement of religions, fulfilling Christ's gospel proclamation. So ano yung proclamation na inintindi, na iniisip ng karamihan, at ano yung gospel proclamation na sinabi talaga ni Kristo na and this kingdom, and this gospel of the kingdom. Kasi ang kaaway niya, gagayahin din. May gospel din siya na halos lang magkapareha. Kunti lang. So from that mount, dinala niya tayo ngayon, kasi dito na from all religions, nag-specify na siya ng isang denomination. Kita nyo? So movement of religions ngayon, movement of the letter horn, movement of one particular denomination. No? Yung tinatawag natin yung Papacy, in which it is sinabi ni Kristo, ito ang kanyang second time, no, dominance. So dito, ipinahayag ni Kristo yung restored papacy. Diba? Kasi kaya nga, ibinalik niya ito doon sa Revelation 13. Kasi in-establish niya dito sa Daniel. No? Ito lang sa ating generation, dito natin maintindihan. Kaya truth stands by itself. Okay? Sa lahat ng mga ministers, pastors of all denominations and the Adventist Church, talagang sa tayong mga theologians na nag-aral ng theology ay para talaga sa atin itong presentation, yung Daniel 8. Na dito natin makikita na mayroon pala sa Old Testament, sa Book of Daniel, yung restored papacy. Kasi all to the years, ang ating naintindihan lang na restored papacy, doon lang. Okay? Doon lang yun sa Revelation 13. Di ba? So I would encourage you to watch and view sa The Power of God's Grace. Diniscuss doon ni Pastor Villaruel sa ministry na yan, yung Daniel 2 at Daniel 7. Yun, malinaw doon na diniscuss. Pero dito sa atin, tinatalakay lang natin diretso kasi Radical Reconnections nag-focus sa ganitong movement, mga kapatid. Kaya nga sinishare ko na sa iba't ibang mga ministers, pastors, leaders of different churches na talagang para sa atin ito. Kasi isipin nyo, sa tagal ng panahon natin, sa ilan na nating mga ministerial conventions, theological forums, hindi natin natutukan yung restored papacy na nandaan sa Daniel. Mayroon pala sa Daniel kasi it is a point of impossibility na hindi binigay ni Kristo kay Daniel yung complete narrative ng movement of nations of the world and movement of kingdoms. Then He will come. Kasi specific naman yun na si Kristo sa kay Daniel darating siya. So yun ang napakaganda na dapat natin makikita
na pasalamatan natin ang Panginoon na nandito tayo naka-online kasi hindi ito aksidente na nanonood tayo ngayon sa ganitong pag-aaral. So napag-aralan natin yung nakaraan na sa River Olay, in-engage agad ni Kristo na I will let you know. Napag-aralan last Friday na yung no word, ginaid din tayo ng Panginoon. Binigyan tayo ng paraan kung paano natin maintindihan yung revelation, yung kanyang binigay kay Daniel. Sabi niya, I will let you know. Kaya nga ang salitang I will let you know, hindi tayo magtanong ng why. Ang tanong natin, what and who. Yun ang ating tanong, kapatid. Diba? Pero pag magsabing I will let you, I will show you why and how. Ganun lang kasimple ang engagement na binigay ng Panginoon. Kaya nandito, sinabi dito, napag-aralan natin nung nakaraan na in the latter time of their kingdom. So napag-aralan natin yung dictionary, yung word na ginamit in the latter time. So the second of two things. Kaya sinasabi diyan, in the latter time of their kingdom. In other words, in the second time around of their kingdom. So napaka-critical na napaka-crucial na statement para sa ating generation. Kaya manalangin tayo sa pagsimula ngayon, kapatid. Let us bow our heads. Gracious, loving Father, in the throne of grace, aming itagubilin na ngayon muli ang aming mga puso't isipan so we can know the words that Christ had spoken. Thank you for this privilege, for allowing us to know and proclaim your message. Help us, Lord Holy Spirit, empower us to proclaim your message. In Christ's name we pray. Amen. So dito, in the latter time of their kingdom, in the second time around of their kingdom. So sa pangalawang pagkakataon, so malinaw yan na pag sinabi in the second time around of their kingdom. So ang tanong na dapat natin kasi, I will let you know, itanong agad natin sa kingdom na yan, kung sa pangalawang pagkakataon, refer to what kingdom? Di ba? Ano yung kingdom na yan? In the latter time of their kingdom, when the transgressors are come to the full, a king. So sino yung kingdom na yan? Definitely, alam na natin na in the annals of history, nandoon yung supremacy ng Papacy, the union of church and state that ruled planet Earth for 1,260 years. Sa Pilipinas, maraming evidence yan na yung mga simbahan ng Katoliko at simbahan ng ang mga munisipyo. Kaya nga may mga claims ngayon na of course, ang Catholic, sila talaga ang nag-gather ng mga manuscript para i-produce ang Bible, kapatid. Kaya tinawag yung King James Version from the king, during his time. So dito natin mapatunayan na sinabi ni Kristo mismo. So hindi na tayo, we should not base our understanding yung hindi sinabi ng Panginoon. May sinabi ang Panginoon, may napanghawakan na konti, dagdagan nila ng marami kung ano-anong didagdag. Yun ang tinatawag ng mga theory, kapatid, theory. Pero dito, sinabi ng Panginoon, siya mismo nagsabi nito, in the latter time of their kingdom. So, kingdom ng Papacy. Pero may sinabi siya. May sinabi siya na nakarugtong dito. Siyang nagsabi when the transgressors are come to the full. So wala namang ibang subject na ating pag-aralan. Saan ba yung transgressors? Di sa planet Earth. When the transgressors are come to the full, ibig sabihin, buong mundo. When the transgressors are come to the full, what a beautiful statement, my friend. Na hindi tayo maligaw. When the transgressors are come to the full, ibig sabihin, whole world. So kung whole world siya, no? Full. Ibig sabihin, punong-puno na ang transgressors. Ang ibig sabihin dyan, when evilness abounds. When corruptions are everywhere. Ang galing. So yung corruptions kahit saan na, institusyon, kahit anong institusyon, nangingibabaw ang korupsyon.
when immorality encompasses every sectors of society. Kalinaw niyan, kapatid, no? So, ang Bible nagsabi, when the transgressors, saan tayo makahanap? Paano dinescribe niya na yung sinabi ni Jesus, truth stands by itself right now. So kayo ngayon, wala tayong point of denial. Kahit anong religion, kahit sa siniubay, Kristiyan ni Cristo, pag ito ang isishare mo, there's no point of debate. Kasi the manifestations of evidence sa korte pa, the material evidence prove beyond reasonable doubt na ito ang ating reality. So kaya nga ang tawag niyan, unstableness of planet Earth. Tatlo lang din yan, kapatid, ang dapat nating makikita to prove that for that in verse din sinabi ni Jesus, when the transgressors are come to the fold. Saan lang mababa? Saan? Anong tatlo na yan? The Bible, the spirit of prophecy, and the secular world. Doon lang tayo makabase, kapatid. Tingnan natin kung ano ang sinabi. Kasi sa Biblia, ang term niya, sinfulness. Sa spirit of prophecy, evilness. Ang lingwahe ng secular world, the planet Earth, ang lingwahe niyan, the institutions of the world, ang term niyan, graft and corruptions. So napakaganda na pagka-describe. Halimbawa sa Bible, sa 2 Timothy 3:1-5, this knows in the last days, perilous times shall come. Men shall be lovers of their own self, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient, so on and so forth. With all these high-minded lovers of pleasures more than lovers of God. Yung arrangement niya, tingnan mo yung arrangement niya. Every words na ginamit dito, patindi ng patindi yan, hanggang ang dulo niyan, lovers of pleasures more than lovers of God. Ano yung mga pleasures ngayon na gusto ng mga tao? Simula sa bata hanggang sa matanda. Grabing pleasures. Yung pleasures ba na parang laro na lang ang buhay. Kung saan-saan, puro laro na lang. Maglaro, mag-cruise ang mga tao, na alam nila na ang mundo ay maraming earthquake, maraming typhoons. Mag-cruise sila, sakay-sakay sila. Tapos sa mga kabataan, maglaro-laro ng gira, parang nakahanda sila sa Armageddon. Parang trinain talaga ni Satanas ang mga tao ngayon na handa sa Armageddon. Yung Armageddon, yung gira ng huling gira. Grabe talaga. Yung nakasabi dito. Pero yung sila, ng mga tao na yan, having the form of godliness. Kasi bakit? Mga religious yan. Nasimba nga yan sila eh. Nasimba nga yan sila. Pero denying the power thereof, wala na. Hindi na nare-respeto sa religiosity, spirituality. From church, torn away. Malayo kayo sa mga ganyan. Anong sinabi ni Ellen G. White? Punta natin. Kasi marami sa Bible. Marami din sa Spirit of Prophecy. Sa writings ni Ellen G. White, sinabi niya dito na reports of fraudulent transactions, fraudulent murders, crimes, and every kind are coming to us daily. Iniquity is becoming so common a thing that it no longer shocked the senses as it once did. Wala nang pakikiramdam ang mga tao sa sama na ng kanilang nakikita. Wow! Ano pa sinabi ni Ellen G. White sa kanyang Prophets and Kings 624, paragraph 2, lawlessness and dissipations and corruptions are sweeping in like an overwhelming flood. Grabe! Parang baha, sweeping, overwhelming siya, kapatid. Grabe, saan? Everywhere as an evil, envy, surmising. Kahit saan nakikita mo yung envy, yung pagkasilusan, no? Pagkasilusan, lahat yan, lahat na manifest yan. Nagpakita ba itong mga statement na ito? Walang perspito. Kahit saan, sa institusyon ng gobyerno, sa institusyon ng iglesia, sa mga membro, sa mga leaders, sa mga pastors, lahat ng denomination, mayroong manifestation of envy. Envy, kapatid. Kaya mabigat ito, kapatid, ano? Mabigat ito na nating talakayan. No? Mabigat. Kaya continuous talaga ang ating dapat pag-aralan. Napuntahan natin ang secular world. Anong sinabi ng secular world, kapatid? Kasi sinabi ni Sir White, the whole system of religious principles and doctrines which should form the foundations and framework of social life seems to be tottering mass ready to fail in ruins. So ibig sabihin the social life. Let's go now to the political world, to the social world. Anong sinabi ng ating mundo ngayon? Truth stands by itself.
hindi na tayo mag-interpret, kapatid. Kaya huwag mo nang hanapin kung anong libro ang nagsulat, kung saang reference point, sinong doktor ang nagsulat niyan. Huwag na, kasi ang Bible na lang at ang reality natin ngayon. So dito natin makikita, sinabi nga dito, sila na mismo nagsabi dito, from Brookings, AI, no? Policy 2020, Cities and Regions. Ano pa sinabi? Monday, April 30, 2001 pa ito, kapatid. 2001 pa na-report ito. Pinipublish lang nila ng AI 2020. Corruption and globalization. At grabe. Now, mayroon tayong institutions sa mundo, tinatawag na yung Transparency International, no? Ito yung tinatawag nating Transparency International. According to science, the Corruption Perception Index of 2018, Transparency International Corruption Perception Index, sinabi nila, the Global Corruption Barometer. Pag titingnan mo ang Global Corruption Barometer by Transparency International analyzed data on corruption around the world. Grabe na talaga, kapatid. Exactly what Jesus Christ said. When the transgressors are come to the full. Ano yung transgressor come to the full? Yun din ang time ng kingdom niya. And the latter time of their kingdom. Yung kingdom na sinasabi na tatayo, yun ang sa kanyang katayuan, yun ang panahon na nagkaroon ng mundo ay umabot na sa sukdulan ang kasamaan. So the science is telling us, corruptions around the world. Kaya dito, wala na tayo. Truth stands by itself. Kahit sa mga presidente, alam na natin, matagal na yan. Yung mga simbolo ng mga ating dignidad, ng mga leaders, na balot ng maraming mga issues ng mga scandals from US to Europe. Yan, Prince Charles from the New York Times, kay Gorbachev ng Soviet Union during his time, Forbes magazine, March 25, 2004, enumerated 10 of the world's all-time most corrupt leaders, presidents, according to Transparency International Global Corruption Report in 2004. Matagal na ito, 2004 pa, kapatid. Sino ito sila? Yan, from year 1967 to 1982. Suharto, Indonesia. Marcos, Philippines, 1972 to 1986. Si Zico Zazari, 1965. So lahat ng mga presidente, kapatid. Grabe yan. Pero, yan lang ang nalikod, pero marami pa yan, kapatid. Yun ang top. Pero napakarami nila. Sa mga political world, puntahan natin ang religious world. From 1970 to 2005, Lonnie Presby, 1970-1980, Peter Pupo, Jimmy Swaggart, Morris Cerullo, Roy Clemens, John Paul, Paul Crow, Douglas Goodman is the president. Walang sinanto. Lahat nakapublish sa newspapers. Headlines by the secular newspapers around the world. Kay Jimmy Swaggart, nakikita, alam na natin yan, kapatid, yung scandal niya. No? Kita natin sa mga news, BBC News, si Swaggart, lahat yan. Si Morris Cerullo, isang sikat na TV evangelist. Di ba? Na namatay yung isa sa kanyang si Audrey Reynolds. Si Peter Pupo, 1986, a German-American TV evangelist. Sikat na sikat sila. Si Douglas Goodman, 2000, an evangelical preacher, and his wife Erica were pastors of Victory Christian Center in London, England. The church was one of the largest in the United Kingdom. Siya na-involve siya sa mga support of until his arrest over sex allegation. Oh, mga kapatid. BBC News, mga recognized news outlets, kapatid. Downfall of a preacher man. Kita natin ito, kapatid, na mga Nandito pa si Lonnie Presby, American Pentecostal evangelist. Siya ang pinakasikat na figure sa Jesus movement na nagsimula doon yung mga Jesus movement, kapatid, sa kanyang buhay. Pero na-involve siya sa mga immorality. Nandito pa itong napakasikat na si John Paul sa 2004
former leader of Focus on the Family Love. Alam mo yung Focus on the Family? Napakasikat yan. Sa Pilipinas. Meron ngayon eh. And chairman of the board of Exodus International in North America. Later on, naging ano na siya kapatid, isang lalaki na nagpakababae, nag-transgender siya kapatid. Dito natin nakikita si Paul Close in 2004, founder and president. No? Ito naman si, kanina si John Paul. Ito naman si Paul Crouch, 2004, founder and president of the Trinity Broadcasting, isa sa pinakamalaking broadcasting ministry, Christian ministry sa buong mundo. Na-involve siya sa financial, allege of financial dishonesty and sexual impropriety. So exactly tama talaga yung sinabi ni Toynbee, yung isang social philosopher ng ating generation. Sinabi talaga ni Toynbee na ang ating generation ay talagang unstable. Last but not the least, nandito rin ang ating presidente ng Seventh-day Adventist Church and what more, Elder Robert E. Falkenberg, leader of the Day Church. Dito sa Pilipinas, na-involve yung Iglesia ni Cristo, at mga lahat, mga Methodist, marami talagang mga religious leaders na na-involve. Sa Los Angeles Times, na-publish, Seventh-day Adventist leader resigns over financial queries. February 9, 1999, Los Angeles Times. So, kita natin, dahil lang sa issue ng kaso na pinay ni James E. Moore, a Sacramento businessman who claimed the president and other Adventist leaders cheated him in a land deal in El Dorado County. So although it was not proven, my beloved friends, but the fact na na-involved. So sa Los Angeles Times, diyan sa California, sinabi din yan, Seventh-day Adventist leader resigns over financial query. Halos lahat ng mga news outlet carries the headlines. So dito natin makikita kung paano naging totoo. Truth stands by itself. Christ's words stands by itself. Self-evident. So dito natin makikita na grasya lang talaga ang nangingibabaw ng ating kaligtasan. Sinabi ni Toynbee, yung ating postmodern philosopher, civilization disintegrating. Spiritual life, political life, wala na kapatid. Now, the failure of a civilization to survive was the result of its inability to respond to moral and religious challenges. So dito natin makikita ngayon kapatid sa ating generation ngayon, we learn, grabe na, itong aking slides, tagal na nito. Mga, na siguro to? Mga 20 years na siguro ito. Massacre, incest, rape, drugs, homosexuality, same-sex marriage, pornography, suicide. Suicide is the leading headers of news around the world. Nagkabata ang mga tao ngayon na nag-suicide. Elementary nag-suicide na. Just recently, nung nakarang araw lang ang news na tumaas na. Napakarami nang nag-suicide. Contributed also by the COVID possibly kasi hindi na makalabas sa bahay. Di ba? Gira-gira na lang sa mga computer. So na-bored out sila. Alam mo naman si Satanas ay sisikapin niya yung siguradong impyerno yung mag-suicide. Siyempre, yan naman ang kanyang mga gawain kapatid eh. So dito natin makikita na yung salita ng Diyos tumatayo sa ating generation. Extramarital affairs. Grabe sabi ni Billy Graham. Ilang taon nang nakalipas kapatid. Ilang taon na sa one of his sermon, he said, 35 years ago, 35 years na, 40 years na siguro, 35 years ago, sabi niya, if Christ will not come today, that was the year, 30 years ago, sinabi ni Billy Graham, if Christ will not come today, he must have to ask an apology for burning Sodom and Gomorrah. So ramdam na ramdam ni Pastor Billy Graham na super na talaga ang sama ng mundo kasi nalagpasan na niya yung Sodom and Gomorrah. So dahil sa ganyang mga kaganapan mga kapatid,
Exactly, yun ang sinabi ni Jesus Christ. To prove na we are the last generation. Isipin mo, when the transgressors are come to the full. So wala na ba yung point of object dito, planet Earth? So umikot na ang kasalanan sa buong mundo. Kung ganyan na ang ating sitwasyon, ano kaya ang dapat gawin? Pero may sinabi ang Panginoon, sa ganitong sitwasyon, kaya kailangan nyo itong message ni Kristo sa mount, river, at island. Kasi kaya nga sinabi niya, let no man deceive. Kasi dito rin dapat nating maintindihan, no? Pag hindi tayo nag-iingat, dito pumapasok ang mga false theory, mga tinatawag nating conspiracy theory na nag-interpret ng Bible, na nag-insinuate. May mga event silang pinutray, mga event, no, mga pangyayari, halimbawa, yung mga doctors ng white coat, dinescribe nila, at maglagay sila ng interpretation. Yung sinabi ni Bill Gates, maglagay sila ng interpretation, insinuating that these people are having bad plans. Insinuating that these people knows about that this is not true. Kita mo yun, yung element of insinuation. Yung insinuation, yun ang sinabi ni Satanas sa Garden of Eden. Kaya mayroon tayong episode niyan, special episode on the Garden of Eden. Kasi yung point of insinuating lang. Marami ngayong mga video clips sa mga pinapadala ng mga Adventist na mga vegetarian pa naman. Mga tinatawag pa naman natin na mga in time daw sila, mga present truth proclaimers sila. Pero pag tingnan mo sa mga posting nila, puro conspiracy theory. Hanapan mo kung saan sa Bible, sinabi ng Great Controversy sa mga reformers, of chapter ng reformers. Sabi ko, hindi na talaga nagbasa ito ng movement. Kasi sa ending ng story, si Satanas, angel of light. Ang kaaway ay transform as an angel. So hindi nila na nakita, kapatid, yung sinabi ng Spirit of Prophecy na kanilang hawak-hawak na kiniklaim na mga followers daw sila ni Ellen G. White, hindi na nirespeto yung sinabi ni Ellen G. White na iba na ang approach ngayon ng kaaway. Kaya dito, sinabi ni Jesus, when the transgressors are come to the full, punong-puno na ang mundo, ito yung timing ng pagtayo. Isang pagtayo, a king of first countenance and understanding dark sentences shall stand up. May pag-intindi sa mga maitim na mga dark sentences shall stand up. Grabe. Kaya nga si John the Revelator, talagang bumilib siya sa island na yun, ha? Kaya dito yung base natin ngayon. Ito ang pinaka-base sa River Olay. Kasi pag hindi naintindihan ang River Olay, napakaraming misinterpretation. Sa 666, sa 3 angels messages, grabe. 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 Kaya inaaway niya, nag-away-away na ngayon ang General Conference at saka itong mga reform movement sa Amerika, mga Amazing Words Ministries, kung sino pa yung mga conspire na inaatake ang General Conference. Ito namang General Conference na hindi din na-handle at wala kulang din sa mga ay talagang kailangan i-share nyo talaga dyan, Pastor. I-share nyo dyan sa New York, sa Amerika, yung river, mount, river, and island. A first countenance of first countenance and under dark sentences shall stand up. Sipin mo yan? Yung pagtayo niya ba sa gitna ng masamang mundo, yun din ang pagtayo niya. Ito rin yung highlighting movement nila. Highlighting, landmarking movement nila na without Christ's prescription, we all be deceived, fornicated, defiled. Bakit fornication, defiling and fornicated? Kasi light movement siya. Kasi light, ikaw may liwanag ka. Kaya nga sabi ng Panginoon sa Lucas 11:35, take heed, mag-ingat ka. Therefore that the light that is in you be not darkness. Kasi darkness na yung pinasabi ng karamihan dyan. Grabe, mga ministries, conspiracy theory, darkness na. Pero minsan, tayo pa ang promotor. Hala, share ng share
Agad yan, mga text kapatid. Kawawa talaga. Pero ito rin ang panahon na i-embrace na natin yung truth ni Jesus. Na mayroon talaga tayong mga kaibigan, mga Adventists na hindi talaga natin makasama. Nandun naman yung parable of the 10 virgins. Kaya ito, makikita natin yung movement ng galaw, ng restored, yung tinatawag na in the latter time of their kingdom. Kaya nga in-emphasize yung latter time. Kasi iba na ang approach niyan. No? In the latter time of their kingdom, dito natin makikita. No? Kaya nga wala namang pag-kingdom, in-specify din ni Jesus. A king. Walang kingdom, walang king, walang king, walang kingdom. So, ang ibig sabihin yan, kapatid, pero sa ating language, sa ating generation, state na yan, president or as a leader of the world, the same concept, the same essence. So, siya ngayon tumayo na naging voice of hope. Naging voice in the wilderness. Pag sinabing wilderness, it refers to Christ. Di ba? But He is the Lamb that most people called Him the beast. Most Adventists called Him the beast. But you have to substantiate how Christ described this movement. Kasi sa Revelation, a beast with lamp-like horns. So dito natin maintindihan, kapatid, na a king. Sino kaya sa mga hari nila? Sa mga naging rulers, naging head of this kingdom. Hindi naman tayo pwede magtumutumo o maggawa-gawa ng kwento, but we need to let the Bible stand by itself. Okay? So titingnan nyo, kapatid, na sino kaya yung mayroong makapasa, kasi simula nang naitayo ang kanilang in 1929, sino kaya dito ang tatayo na ang kanyang pagtayo maging tama yung sinabi ni Kristo sa River Olay, first countenance and understanding dark sentences. Ganda nito, kapatid. Grabe, exactly. We don't need to interpret. We simply read it, my friend. Basahin na lang talaga natin ito, kapatid. Basahin na lang. Kita mo yung mga pope na nag-reign sa Papacy, sa kingdom na yan. Ang tawag niya ng Daniel, little horn. So wala na tayo, puntahan niyo yung the power of God's grace ministry. Kasi diniscuss nila dyan, Daniel 2, Daniel 7. Malinaw ang pagka-discuss doon. Kaya dito, nang sinabi ng Bible, and in the latter time of their kingdom, when the transgressors shall come to the full, a king of first countenance, and understanding dark sentence, shall, ang word dito, stand up. Take note of the word, stand up. So dito natin makikita, kasi Biblia lang, marami sa inyo dyan ay hindi mga Seventh-day Adventists, these are all friends, but they are all Christ believers, Christians. Okay? They are also Adventists because they believe the coming of Christ. Naniniwala sila, kapatid, sa coming of Christ. Okay? Kaya gusto ko na ibigay sa akin yung Bible dyan sa Tagalog. Shall stand up. Anong sinabi? Dito, kapatid, pag sinabing king, siya ang tatayo, kapatid. So, in the latter time of their kingdom, sa kingdom na yan, may hari na is natatayo na mag-qualify sa ganitong fulfillment, kapatid. Take note, the timing of his standing, ganda nito, ha? The timing of his standing caught the world in awe. Why? Because he was considered as the voice in the wilderness. Siya rin ang tinagurian, witness to hope. One of the world's moral authority, man with destiny. Ito ang mga statement na nag-describe sa kanya according to the structural institutions recognized magazines of the world. Kaya dito natin maintindihan
kung gaano kabuhay, alive ang salita ng Diyos sa ating generation. Bakit? Sino siya? Siya lang ang Santo Papa, kapatid, na winasak niya ang papal costume of wearing a tiara, yung may crown siya dito, on coronation in front of 1 billion people around the world watching. Isang tao na napakabait nito, kapatid. Yung mga sinasabi ng maraming Adventist dyan na demonizing. No! He was just convicted of what he believes. Yun ang kanilang faith in action. You have to define what is faith. Kaya dito, kapatid, of 1 billion people around the world watching. A visit to Poland is a bombshell. He openly received to Vatican those banned from papal presence and the so-called heretics. Grabe. Winilcome niya lahat. No? Sila ngayon ang nagtanggal na huwag ninyong i-excommunicate. Huwag ninyong i-ban. Pero sila yan. Pero ang mga Sabadista, magaling mag-ban, mag-excommunicate. He broke the Vatican Venerable Protocol and strict emphasis on religious priorities. Ang ganda nito, kapatid. Na kanya, maraming libro na isulat. Hundreds of books written about this man. He was the first Polish priest to be ordained after a mere 4 years study. He was the youngest auxiliary bishop in Polish history, 1964. He was the youngest cardinal Poland has ever had, 1967. He was the first Polish pope in history, my friend. He was the first non-Italian pope in 400 years of papal history. He was the first pope to wear long trousers under his robe. Sino siya, kapatid? Grabe, kapatid. Siya ang Santo Papa in which the presidents of the world love so much the man. Mga kaibigan, siya sa mga journal, sa mga National Geographic, sa mga magazines, siya ang tinagurian, witness to hope. He was the only pope, the first ever, to ask an apology on the Inquisition. Kaya nga, kailangan wag na tayo mag-history-history ng mga history para ungkitin pa natin yung kanilang nakaraan. Sabi nila dyan. He was the first to be acknowledged by political leaders of the world. Napakaganda nito, kapatid. Nakaganapan sa ating mundo. Buhay tayo nang nakikita ng karamihan siya, kapatid. Siya lang ang tao na na-feature sa Time Magazine more than 15 times. Pag na-feature ka sa Time Magazine, you are not an ordinary person. Kaya nga si Manny Pacquiao, Senator Manny Pacquiao, na-feature sa Time Magazine. Kasi he is the only boxer in human history na mayroong 8 division titles. Galing. Significant talaga ang Pilipino sa last generation. Man of the Year. Ano ba ang kanya, kapatid? Most widely traveled pope, having visited over 100 papal visits, more than all his predecessors, but put together. May sinabi pa niyan, the most recognized person in the earth. March, Reader's Digest issue, March 26, 2005. Tingnan mo sa Time Magazine, napakaraming feature yan, kapatid. Uy, yan mga John Paul the Superstar. Time Magazine, 1979, 1981, 1982, 1983. Grabe, taon-taon naka-feature siya. Homecoming, 1983, 2 bisis pa dyan. January 9 of 1984, Why Forgive? February 1985, Discord in the Church. September 7, 1987. Then February 1982, The Holy Alliance between, Revelation 13, no? United States of America and Pope John Paul II. Ganda yan, kapatid. Pag may libro nga nasulat niyan yung
yung author by makapal na libro yan. A Struggle for World Dominion, The Keys of this Blood. Who brought them together? Yung mga communist leaders, nakikinig sa kanya. Sa Saddam, yung late former ng Iran, Iraq, ay nakikinig sa kanya. The Pope in the Holy Land, and then the Catholic Church saved itself. Sinabi ng pinakasikat na magazine, From Pilgrim's Progress, by Mat.When, sinabi niya dito, the Pope is not just a religious pilgrim. He is one of the world's great moral authority. Exactly what Daniel 8:23. When the transgressors are come to the full. Anong sinabi ng Bible, ng spirit of prophecy in the secular world? The world is in corruption. Immorality is abound around the world. So therefore, we need moral authority. And it's Christ who said it. Si Kristo ang nagsabi. Ano sinabi niya? When the transgressors have come to the full, a king of first countenance and understanding dark sentences shall stand up. Ano sila? The reverberations of Pope John Paul's life and pontificate, the third longest in history, resounded through every nation on earth. Mayroon pa ba tayong hanapin? Yan nagsabi na sila dyan. Time Special Report in 2005, kinaver ang kanyang life. The reverberations of Pope John Paul's life and pontificate. Hindi lang life niya, yung pontificate niya, the third longest in history, resounded through every nation on earth. Ano kaya na-establish niya na sound sa all nations on earth? Ayun ang ating napag-aralan nung nakaraan. Di ba? Ano sarang niya? Yung new humanity. Yung gospel ba ng new humanity? Anong sinabi dito? When the transgressors are come to the full. Anong sinabi ng ng Time magazine? On the one hand, the Pope can seem this lonely, pessimistic figure. Sabi ng quote sa kanya, a man obsessed with the evils of the 20th century. Daniel 8:23. When the transgressors are come to full. When man obsessed with the evils of the 20th century, a man convinced that humankind has lost its way. Humankind. Transgressors come to the full. Grabe. Kaya, maawa naman tayo. Huwag naman tayong gagamit na atakihin lang na yung kung ano na lang sinasabi natin sa kanila. Kaya nga in-embrace sila. In-embrace sila. Kaya pag walang river understanding, kapatid, wala talaga yung ating interpretation ng Book of Revelation. Saka yung Matthew 24. Kaya ang tanong, I will let you know. So magtanong agad tayo, what kingdom? Papacy. Who was the king? A king of first countenance? Paano natin malalaman na siya? So mayroong sinabi si Kristo. Ano sinabi ni Kristo sa River Olay? First countenance. So ang tanong natin ngayon, kasi sinabi ni Kristo, I will let you know. So ngayong gabi, tatayo ngayon si Daniel sa atin. Kasi sinabi niya, I will let you know. So malalaman natin ngayon. Anong sinabi niya? What made him first? So ang tanong natin sa Bible ngayon, what made him first? Kasi dalawa lang, first countenance and understanding dark sentences. What made him first? So hindi na tayo mag-interpret. It's not by accident that secular writers describe and use the same word. Bakit? Magkalayo. Ano ba bang dapat i-describe sa dictionary niyan? So dito natin mababasa. Halimbawa, sinabi ng CBC News 2005, the Pope's first opposition. Wow! My beloved Biblical Research Institute.
The Pope's first opposition to communism stemmed from his belief that an individual chief allegiance should be to God and one's own conscience, not the state. Grabe. He's really a lamb, my friend. He's a lamb. There's never been anyone like Pope John Paul II, that first defender, first intellectual with a charisma of a rock star. Sino nagsabi dyan? Sino nagsabi? The exorcism. Oh boy! What really, how wonderful is our God! How gracious is our Lord! How gracious is our Christ that by His grace, He give us the exact information and knowledge. Ano bang sinabi ng Daniel 8:23? And finally, John Paul, first insistence. PBC, Frontline, Millennial po. Mga newspapers yan, mga magazines yan eh. Nakikita mo rin yan, marami yan sa internet yan. February 2, 2005. John Paul will be remembered as John Paul II was a first defender of what he perceived. First defender, first insistence. Grabe. Kaya nga, dinescribe talaga siya. Sinabi niya, di ba, no, na-issue noon yung pagbisita niya sa India, sabi niya, I will evangelize. Nag-react ang Muslim, mga Hindus. Kasi sabi, in-interview siya, hindi siya nagsasalita sa sa mga interviews. Pero when his airplane landed in India, grabe, I came to evangelize. Kaya kinonsider the first Jewish pope that ever had. Ano sinabi nito ng pangalawa kapatid? Daniel 8:23. Dalawa lang to. First, countenance. So, truth stands by itself, ha? Truth stands by itself. Hindi na tayo paano-ano pa, kapatid. No? Hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. So, understanding dark sentences is the Bible commentary. Nakikita natin dito ngayon, kapatid, na is the Bible commentary meaning? Ano ang ibig sabihin ng dark sentences? Double dealing. Ano ibig sabihin ng double dealing? Just to achieve what one gusto niya. So, double dealing talaga ang gawin niya, kapatid. Kaya nga sabi nga ng isang writer, kapatid, isang magazine, his Catholic policy of benign tolerance towards non-Catholic. Naging effective ang yung kanyang dark sentences. Bakit, kapatid? Kasi sabi dito, his Catholic policy of benign tolerance towards non-Catholic. He speaks and writes poetic messages in homilies and other important church documents. Lalo na sa kanyang mga encyclical. Napakarami niyang encyclical, kapatid, na nagpabago ng takbo ng Christian world and the rest of faith-based and even political institutions. Not considering his being a poet by profession, he won the hearts of his enemy by his compromising stand. Wow! He won the hearts of his enemy by his compromising stand. Sino kanyang enemy? Sino, kapatid? Compromising stand. Kaya, sabi pa ni The Christian Century, isa sa pinakasikat ito na Christian magazine sa whole world. In December 16, 1981, the Pope, Christians ito, mga Christians ito, Protestant. Sabi, the Pope is successful in gaining global acceptance by adopting what Jesuit Vernon Roland calls the Catholic double standard. Grabe, kapatid. Double standard. Ano bang sinabi niya? Sabi niya dito, by adopting this double standard, Pope John Paul is succeeding admirable today in being widely accepted as the Papa Urbis et Urbis, the spiritual father of Rome and the world. These are statements, my beloved friend. Kung nalabas itong ganitong statement, there is the presumption of regularity. Sa korte pa, presumptions of regularity. It's a truth. Standing. There is a truth standing. Na talagang recognize siya sa kanyang mga ginagawa.
Now, siya nga rin ang nag-usher sa humanity sa new millennium, sa new humanity. Siya rin ang nag-ano sa Jubileum 2000. Siya rin ang nagbasa sa third secret message ng Fatima. Walang Santo Papa na nagbasa no kasi natatakot sila basahin. Kasi yun nga ang warning. Kasi warning yung 3 messages yun. Yung pangatlo hindi binasa ng nakaraang mga Santo Papa. 1917 yun na apparition. Pero it took Pope John Paul II to read the message of yung pangatlong mensahe sa Fatima, kapatid. Siya rin ang nag-arrange dyan, kapatid, para sa Jubileum 2000. So napakaganda ng arrangement niyan. Pero bago pa nangyari ang fulfillment ng Matthew 24:15, at ito ngayong napag-aralan natin yung movement ng river at ang movement ng little horn na ito at ang movement ng kaniyang ng hari at ng kaniyang mga ginagawa. Ito ngayon ating pinag-aralan ng mga slides ngayon, kapatid, na sinasabi ni Kristo stands by itself. Tumatayo lang siya. Self-evident ang Biblia, kapatid. Talagang wala na tayong dapat hanapin pa. It extinguishes our doubts. Buburahin ng salita ni Kristo ang lahat ng ating mga haka-haka. Ito ay buburahin ang lahat ng mga theory, kapatid. Mga theory na hawak-hawak ng maraming mga Adventist sa whole world ngayon. Kaya paano kaya ma-fulfill? Now, alam natin yung higwaan, kapatid. Yung higwaan na binasa natin noong nakaraan. Yung the 2,000 hatred of human history. Sipin mo, umabot ng 2,000 taon. Kung may kaaway ka na 1 taon, may delikado na yan. Na mayroon kayong higwaan, na hindi kayo mag-uusap. Pag-abot ng 10 taon yan, grabe na yan. Parang ibaon na sa yan. Pero 2,000 years of human hatred. Pero paano kaya ma-fulfill, kapatid? Paano kaya ma-fulfill yung sinabi, literally, yung sinabi ni Kristo, na when you therefore shall see, makikita ninyo, yung abomination of desolation, na napag-alaman natin kanina, nung nakaraang linggo, yung nag-abominate na mensahe, yung post-millennialist, na 1,000 years of peace and prosperity, na anong movement, anong philosophy, anong theology na yan. No? Yung theology na talagang tinanggalan ng judgment message. Kasi all the time, lahat ay makarating sa langit. Yung word na all the time, kapatid, napaka-dangerous yan. So, yung sinabi na when you therefore shall see the abomination of desolation, spoken of by Daniel the prophet, stand in the holy place. Puntahan daw natin muna ngayon yung literal. Kasi I would like to tell you straight right now na ang river, mount at island, ang prophecy na ito, ang fulfillment niya, ang symbolical at literal, isa lang ang mga kaganapan. Kasi wala na eh. Yan na ang ending, kapatid. So hindi na tayo mahirapan, ay, literal yan, ay, symbolical yan. Wala na, kapatid. Ito nga ang perfect time. The perfect time ng Panginoon na kanyang mga mahal na mga anak. Siyempre, i-engage niya. Kailangan niya ang perfect na asawa na i-perfect niya tayo sa kanyang grasya. Kaya nga, engagement ang tawag natin dito. Stand in the whosoever let him understand. So mayroong nangyari sa planet Earth, kapatid, ng nakaraang mga taon. Bago mag-celebrate ang Jubileum 2000, nagkaroon ng Holy Week. Ang Holy Week na yan ay ginanap na every Friday sa Holy Week na yan, Holy Friday, magkakaroon talaga sila ng procession. Ang tawag niyan, Via Crucis Procession. At exactly 3 o'clock sa hapon na yan, magpark sila. Tapos tinatanong yearly ang Santo Papa. Kasi celebration niya ng death ni Jesus. Ang tanong, sino ang nagpako kay Kristo?
Who crucified Jesus? Ang tanong na yan, siyempre, dapat itanong kasi yung event, global event na sinicelebrate is about the crucifixion of Christ. So dapat ang subject, kasi si Kristo, pinaniwalaan ng marami na ngayon. So ang tanong, who crucified Jesus? Ang rhetorical answer ng mga Santo Papa niya, the Jews crucified Jesus. Totoo, hindi? Kaya magsagot niya. Kaya inaccuse ang mga Sabadista niya. Of course, mga Sabadista yon, sila ang nag-crucify. Pero hindi yung Sabadista na mga anak ni Kristo, anak ng Panginoon. Kasi dalawang klase ang Sabadista. Ang tawag niyan virgins. Tawag niyan virgins. Pure ba? No? Mga sa Sunday keeper nga sila, pero di anak Messiah's believer. Hindi sila naniwala sa Messiah na si Kristo. Kapatid, nang tinanong, talagang pre-measure si Pope John Paul, si Carol Botayba. Tinanong talaga, were the Jews crucified Jesus? Were the Jews crucified Jesus? Alam niyo mga kaibigan, mga kapatid, sa online ngayon, ang sagot ni Pope John Paul II na-publish sa lahat ng newspapers sa buong mundo. And that answers paved the way to change the landscape of the battlefield. Kailan nangyari, kapatid, yan? In 1998, kapatid, no? Papal meditations on the first stations of the cross prepared for the Pope's proclamations by Oliver Clement. Wrong news na ito. April of 10, 1998. Ang sagot niya, kapatid, ito ang sagot niya. He was pressured. Sabi niya ang sagot niya. No. Sabi niya. So many children denied, prostituted, mutilated. Oh, not the Jewish, oh no, not the Jewish people, crucified by us for so long. Not the crowd, which will always prefer Barabbas. Di ba si Barabbas yung, because he repays evil with evil. Not them. Alam, na every year, nakamonitor ang Parliament of Israel dyan. Lahat ng Hudiyo nakamonitor sila sa mga sagot. Iyon ang dahilan sa nakaraan, nagdagdag ang kanilang tension. Lalo na sa mga year after year na dumadami na ang believers of Christ. Tapos i-accuse pa rin na sila ang nagpumatay. Kaya dapat magbago na. Pero dito, kapatid, no! Oh no, not the Jewish people. Grabe na statement ito. Tayo para ang nag-crucify kay Jesus. For so long, not the crowd which will always prepare Barabbas because he repays evil with evil. Not them, but all of us. Each of us. Because we are all murderers of love. Kapatid, nang narinig ito ng mga Israelites, mga Jewish congregation, when the Jewish leaders, the parliament, the prime ministers heard the statement of Pope John Paul II, my beloved friends, in this Via Crucis procession, watched by billions around the world, celebrated by all nations of the world. Holiday na yan. Like an earthquake that shakes their foundations of hatred, it began to melt and change the atmosphere. In the latter time of their kingdom, when the transgressors have come to the full, a king of first countenance and understanding dark sentences shall stand up. When you therefore shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet, stand in the holy place. Literally, because after the Parliament of Israel heard the statement in 1998, just a week passed
in response to a change of statements. Hindi nagtagal ang Parliament of Israel. Nag-approve ng diplomatic relations, establishing full diplomatic ties of the Vatican, paving the way for the first official visit recognition by the state government of Israel of the first visit recognized, a visit by Pope of the Vatican. Exactly this is what happened in April 3, 2000, my friend. The new millennium has just begun. The new humanity has been starting to roll. Because in this Time magazine, right now, tonight, and the day where you are now, kung nasaan man kayo ngayon sa buong mundo, yung sinabi ni Kristo sa Daniel 12:13, the promise of Christ told to Daniel, Daniel, don't worry, you will die, but your lot will stand at the end of the days. Tatayo ka, Daniel. Itong nakita mo, ito ang tatayo. Ito ang mensahe. Ito ang dynamics, Daniel. Si Kristo ang nagsabi. It's a divine promise, Daniel. Ito, your lot will stand at the end of the days. So kung ano man ang ministry proclamation natin na hindi naka-highlight itong statement ni Kristo doon sa ating buhay, kapatid, our message is not a certain sound, my beloved friends. Kasi si Kristo nagsabi, your lot will stand at the end of the days. So ngayong gabi, ngayong araw, kung araw dyan sa inyo sa London, sabi, kung saan man sino makakita nito ngayon, tumatayo na ngayon si Daniel sa ating harapan. Sapagkat nakita na natin ang sinabi ni Kristo at nakita natin literally sa dalawa nating mata ngayon. Itong nangyari sa Israel, ito the Pope in the Holy Land. Literally, my friend. The Pope responded with a lovely speech about the profound emotion with which I set foot. Isipin mo instead, quote and unquote, I set foot in the land where God chose to pitch His tent. Ano sinabi ng Matthew 24:15? You shall see the abomination is spoken of in Daniel 10. Yung sinabi ni Daniel, anong sinabi ni Daniel? Stand! First countenance and understand it. Stand! Sinabi ng Matthew 24:15, stand in the holy place. Saan yung holy place? Sila nagsabi, I set foot in the land where God choose to pitch His tent. Alam naman natin niya, yun ang Christian recognition, the Holy Land. Kaya sa mga travel and tours, Holy Land travel, my friend. Ang napakaganda pa nito, because during that visit, pumunta pa siya doon sa Western Wall. Doon sa Western Wall, kapatid, kasi nangyari ito, kapatid, March 21, 26 na celebration of the year na itong pagpunta niya doon, 2000. Pope John Paul II's pilgrimage to Israel. Alam niyo, may papel siyang siniksik diyan sa Western Wall. Nakakot ng attention ng halos lahat ng mga journalists. Kasi palaging nakamonitor niya kasi hindi siya ordinary figure of planet Earth. Kaya maraming mga media nakasubaybay sa kanya dyan. So ngayon, nang in-insert niya, nakakuha na, binasa yan, kapatid. Ito ang laman ng kanyang sinulat. God of our fathers, you choose Abraham and his descendants. So tumatayo na ngayon ang kanilang mga pride ng mga Hudyo to bring your name to the nations. Abraham yun, Israel yun eh. We are deeply saddened. Kami ay nalungkot ng malalim sa mga behavior nung nakaraang dakbo ng kasaysayan. Have caused these children na nagdala ng mga anak ng mga ng Abraham of yours to suffer. Cause these children of yours. Grabe, nirecognize ni John Paul na itong mga Rio ay talagang anak ng Diyos. Children of yours to suffer. And asking for your forgiveness. Grabe. Humingi siya ng tawad sa mga Hudyo.
We wish to commit ourselves to genuine brotherhood. Totoong kapatiran. Kapatid na tayo. Maliban sa kapatid, kapamilya lang tayo. Kapuso sa lingwahe pa ng Pilipino. With the people of the covenant. Sipin mo yan, people of the covenant. So talagang on the day na nagparade siya, ang sigaw ng mga Hudyo, the Pope of the Jews, the Pope of the Jews. For the first time in Jewish history, nirecognize nila, kapatid, the Pope of the Jews. Kaya sa kasaysayan ng kanyang life nang namatay si Pope John Paul, tingnan mo, kapatid, for the first time in human history, John Paul standing around the world drew 5 queens. Grabe. 4 kings, 70 heads of state, of government to his funeral as international leaders mingled with ordinary pilgrims in Vatican. It was the first time the leaders of Orthodox Christianity, the Church of England, the Armenian Apostolic, the Muslim, at lahat na ng mga relihiyon na nandoon, kapatid. Literally, pero mayroong simbolika na ating tatalakayin niya. Bukas, kapatid. So dito natin nakikita, sa dalawa nating mata ngayon, yung bersikulo ng Daniel 8:23, a king, understanding God's sentences, shall stand up. Sa pagtayo niya as king of this kingdom, with all his first countenance and understanding God's sentences, kaya nakatayo. Bakit God's sentences? Sipin mo, double nauto ang mga Hudi na hindi siya. 1998, kaya 2 years after, naka-apak siya doon literally. Matthew 24:15. Stand in the holy place. Realized and fulfilled in 2000, when the first official state visas were given to the visiting head of state, Pope John Paul II. From the time Christ uttered this prophecy, up to 1993, the Jews and the Romans of the state of Israel, state over particularly the state within the state, Vatican, were mortal enemies. How can the state of Israel, with its territorial positions considered by the world as Holy Land of this planet Earth, open to a state visit by them? Kasi wala talaga nag-isip noon na mangyari ang ganito, kapatid. But Christ said, Matthew 24:15, it will stand in the holy place. No, literal. But how about the symbolical? Ayun ang maganda. Palalim ito, kapatid. Sa pagtayo niya dyan, sa symbolical na pagtayo niya, kapatid, dito nagkaroon ng maraming Kaya pag wala ito, conspiracy theory talaga ang dating. Na talagang, Babylon na ang General Conference. Yun talagang. So, a papal apology, mayroon bang sinabi ang spirit of prophecy? Of course. Saan mabasa? Great Controversy, page 571. The Roman Church now presents a fair front to the world. Diba? Ano sinabi niya? A fair front to the world. Covering with apologies. Sinulat ni Joy? Covering with her record of horrible cruelties. Mayroon bang humingi ng tawad ng mga papa sa nakaraan, maliban sa kanya? Nagsimula sa kanya, sumunod si Benedict, sumunod si Pope Francis. Because he was the one standing and the rest follows. Pagkay maganda pagkagamit ni Kristo, stand. Because when one stands, everyone follows. Including even his own church follows him. Kaya nahati nga sila traditional at saka laban. She has clothed herself in Christ-like garments. But she isn't changed, according to the Great Controversy. Kaya ngayong gabi, kapatid, during his trip, according to Time magazine, during his trip to Israel and the tour of the Holy Land in March of 2000, the first such visit made by any pope in history, Pope John Paul II made an unprecedented attempt to heal the deep divisions, sila na nagsabi, that exists between the Roman Catholic Church and the other 2 Abrahamic religions of the world, Judaism and Islam. Doon, kapatid.
Kaya nga na hindi niyo naalaala na si Pope John Paul ay consultant, advisor ng mga Muslim leaders of the world. Ganito kaganda ang salita ni Kristo, kapatid. Ganito natin intindihin ang mundo na ating kinabilangan ngayon. Christ's own words, delivered to His 4 disciples, na siya ang nagturo sa atin, na galing sa mount, puntahan natin ang river, kasi maintindihan lang natin itong mount ng 15, Matthew 24:15, kung balikan natin yung sinasabi ni Daniel. Kasi pag balikan natin yung river, kasi doon sa river, si Kristo mismo ang nagsabi na ito rin ang mangyari sa 2020 o sa ating generation sa year 2000. Kasi ang river Olay, apocalyptic yan. Para lang sa ending yan. So ang Matthew 24:15, when you therefore shall see, tingnan nyo yung yell, the abomination stand in the holy place. Whosoever will understand. Daniel 8:23, dark sentences, first countenance, and dark sentence, understand, shall stand up. Exactly the same words used, my friend. Mayroon pa ba tayong hahanapin, kapatid, para burahin ang atong mga duda na hindi tayo ang generation na buhay na sasalubong sa Panginoon? Do you think there will be another generations? Wala na, kapatid. Wala nang generation na susunod. Bakit? Yung generation na susunod ba? Tayo ba para magkaroon ng martes? Wala na, kapatid. The sealing is about to be closed. The sealing movement of the Holy Spirit has started long time ago in 1844, 1863. My beloved friends. Kaya the final touches of the final activity of the story of redemption, makikita natin, kapatid, no? Ang Mount of Olive, ang river of heady, and this gospel of the kingdom shall be preached. And the tidings out of the east, the river heady, the Mount of Olive, and you therefore shall see, and the river Olive, and he shall, a river heady, and he shall plant his tabernacles. Grabe. When you therefore shall see the abomination of desolation, when you therefore shall see the letter of stand in the holy place. Daniel 8:23. In the latter time, the restored Papacy. Tapos dito sa river heady, and he shall plant the tabernacles of his palace. Grabe, ang ganda. When you talk about tabernacle, it's about religious, kapatid. It's about religious, tabernacles of his palace, between the seas of the glorious holy mountain. Saan ba yung holy mountain? Yet he shall come to his end, and none shall help him. Mga kapatid, sa gabing ito, napakalinaw na ipinagkaloob sa atin ng langit. Na sa ating mga mata, nakikita natin ang pagtayo ng mga kaganapan, ang pagtayo ng isang kaharian, ang pagtayo ng isang bansa na makapangyarihan, ang pagtayo ng mga prinsipyo, na ang mga prinsipyo ito symbolically will stand in the church of all denominations, including the Seventh-day Adventist Church. Because Christ said, he will plant his tabernacle between the seas of the glorious holy mountain. And in Matthew 10, he shall stand in the holy place. If we claim to be the modern Israel, if we claim to be the modern Israel today, then let it be, my friend. Let it be. Huwag na nating denial stage pa rin tayo. Hindi tayo makamove forward. No? Parang hindi natin tatanggapin ang mga binibitawang salita ni Kristo, parable of the 10 virgins and parable of the unfaithful servants. Parang hindi natin bibitiwan yan. Kasi ang sino mang hindi bibitaw sa kanyang mga paniniwala ay parang tayo pa rin. Parang tayo ang mga foolish virgins o tayo ang mga unfaithful servants. Kasi pag nagsasabi tayo na ganito na ang ating panahon, nagagalit yung mga nakaposisyon. Tanggapin natin ito, kapatid. Leaders of the church, we have to accept this reality na the principles will get into the church. Pero hindi ibig sabihin dahil nakapasok yan doon, ay Babylonia na ito. Gaya ng iniisip ng marami.
Na ang GC, Babylonia na. Kasi mayroong isa dyan, sumali ng ganito, mayroon dito, ganito na. Yung nga ang material evidence na maging reality ang parable ni Jesus. The 10 virgins, 5 are full and 5, then faithful to God. Ganon kasimple lang ito, kapatid. Ganon lang kasimple ang story of redemption, my beloved friends. Kapatid. Kaya gusto kong iano sa inyo, na kayo na bago lang nakapasok sa topic na ito, it is a point of impossibility that you will understand all these things until you view the previous episodes that we have. Why? Hindi ako nagsabi. It was Christ who arranged the presentation. Kaya nga nakauna yan, let no man deceive you. Kaya nga sa bundok tayo nagsimula. So wag ka munang dito. Kung marami kang katanungan, uunahin mo yung unang topic natin, kapatid. Because the Bible will guarantee all of you na lahat ng tanong natin ngayon, so simula nang tayo'y nagkaroon ng pag-iisip, lahat ng ating katanungan sa religious Adventist life natin o sa anong relihiyon natin ngayon will be answered by Christ's revelation at the river, mount at island. In silence, mga kapatid, magugulat ka. Along the series, madadaanan ang lahat ng inyong mga doubts and questions. Kaya ito, palalim na ito. Bukas, papasok na tayo kay may 2 verses pa tayong tatalakayin. Pero ang lahat ng nakikita natin ngayon, may sinabi ang Panginoon on the Mount of Olives. Sa Matthew 24:33, the evidence, so likewise, yes, when you shall see all these things, let us give justice to the words of Christ. Let us respect the words of Christ. Because by respect, we worship and we obey. When you therefore shall see all these things. Anong sinabi saan naka-refer yung when you therefore shall see all these things? Of course, yung sinasabi niya na makikita na mga kaganapan. Kaya ngayon tayong nakakita. When you see all these things, kasi verb yan, actual, 2 mata na makikita natin. No! Alamin nyo ngayon that it is near, even at the doors. So, ibig sabihin, at the doors yan. On the next verse, sinabi niya, verily I say unto you, this generation. Sino yung this generation? T-H-I-S. Sino yung generation na yan? Yung generation ng disciples. Na hindi nakakita na yung Pope ay tumayo. Sino yung generation? Buhay na tao na nakakita. We are, ikaw at ako ngayon na nasa linya, kapatid. You watching right now. This generation, sabi ni Kristo, this generation na nakakita shall see all these things. This generation shall not pass. Hindi na tayo mawala, hindi na tayo mamatay. Till all these things be fulfilled. Heaven and earth shall pass away, but my words shall not pass away, my friend. Kaya pag nakikita na natin itong ganitong kaganapan, my beloved friends, walang tuldok ang verse 15. Walang tuldok. Sapagkat ang kasunod na verse niyan, special episode yan para sa lahat. Dito natin maintindihan bakit sinabi ni Kristo ng verse 16, matapos niyang dinescribe at nagbigay ng maliwanag na mga kaganapan. Pag nakita nyo ito, sabi ni Kristo, kayo ang henerasyon na makakita nito, when you therefore shall see the abomination, pag nakita nyo na ito, verse 16, let them tayo daw, which be in Judea. Bakit Judea ang pinasabi dyan? Hindi Jerusalem.
Then let them which be in Judea flee into the mountain. Sa lahat ng planet Earth dito, saan ba ang pinakamalapit sa ulap? Sa syudad o sa bundok? Pero hindi. Just a simple, yung parang a simple literal application. But this is profound. Let him which on the housetop not come down to take anything out of his house. Ang ganda nito, kapatid. Isipin mo, yung kanyang prescription, nagbigay siya ng instruction. Anong instruction niya? Flee. Instruction niya yun. Pero ano ang kanyang sinabi? Ano kaya ang maging response ng mga tao sa generation na in-instruction niya? God anticipated our reactions and our response. In the succeeding verses, makikita mo yung responses, mga doubts, mga apprehension ng mga. Maganda ito sa ibang episode natin tatalakayin ang mga topic na ito, kapatid. Kaya dito, kapatid, ngayong gabi, makikita mo yung tinatawag diyan Christ's prescription, Christ's instruction, man's concern, man's reasoning, man's late obedience. Nandun yung instruction. Pero concern masyado ang tao. Anong concern natin? Kung pupunta ako sa bundok, nang may kurinti ka doon, kung mapunta ako sa bundok, kaya sabi niya, let them which in the housetop not come down to take anything. Bakit? In the house. Kasi lahat ng ating mga pagsisikap, lahat ng ating mga labors, lahat ng ating mga pinagpaguran, nandyan sa loob ng ating mga tahanan. Kaya minsan hindi na tayo makapalo ng instruction kasi ang iniisip natin, lahat ba ng ating luxury dito, lahat ba ng ating mga comfort zone na ating hawak ngayon, mayroon ba yan doon sa lugar na sinabi ng Panginoon, in the wilderness, in the mountain? Tapos yung rason pa natin, mayroon pa akong anak na pinaaral, mayroon pa akong mga tinutulungan. And sinabi, mayroon pa isa, let them which on the housetop not come down to take any clothes out of his house. Bakit? Pag nandoon ka na, kapatid, huwag mo nang isipin ang profession mo. Presidente ka ba ng mission? O doktor ka ba? O engineer ka? At dyan sa movement na ito, kapatid, parehas na lang tayo trusting in the divine providence kasi siya ang mag-provide ng ating pangangailangan. Siya na, kapatid. Nandito na tayo sa kanyang mga kamay. Gaya ni Elijah, kapatid. I-provide niya yung kapatid. Pero in spite of it, marami tayong rason. Mayroon pa. Kaya, woe unto them that are with child. Bakit? Yung mga bata ba ay curse ba yan na mayroon tayong anak? Na bago pa nga isinilang, sabi ng Panginoon, go to the world and multiply. Ang bata nga, naging representante para makarating tayo sa langit ng kanilang buhay. Pero bakit sinabi ito? Woe unto them that are with child. Bakit? Ginawa nating sandalan na hindi tayo makasunod kasi nag-aaral pa ang mga anak ko. Ngayon naka-COVID na. Saan na tayo pupunta? Naka-freeze na tayo. Saan sa Bible ang freezing? Yun. But pray that your flight be not on the winter, neither on the Sabbath day. Because freezing time, you cannot move. You cannot move. Before the freezing time, you have to get out from the city, my friend. You have to get out from the city. But pray that your flight be not in the winter. Bakit? Yung salita na yan para sa Amerika? Para sa Canada? Di sa Pilipinas kasi walang winter dito sa Pilipinas. Palaliman natin yan, kapatid, sa ibang episode na ating talakayin. Pero ang mensahe ngayong gabi, sa lahat ng ating nakikita, na katuparan ang sinasabi ni Kristo ngayong gabi, isa lang ang ating dapat panghawakan. Prepare to meet thy God. Anong ibig sabihin ng occupy until I come? Marami yan, uy, kung anong gagawin ko, magnegosyo, ay, i-occupy ko lang ang aking panahon. No, my friend. The word occupy until I come, it is on the issue of His coming. You occupy all of your life on the issue of His coming, my friend. What is His coming? We are taught, we are instructed by the Bible, by the words of God. What is to occupy our life? Our preparation to stand. Our message of proclaiming the last warning message of God. Kaya ito ang ating nag-occupy ng ating buhay. The proclamation that we will be a witness. Paano maka-witness? Kung napunta ka sa bukid,
That's the most powerful message you can ever deliver. Bakit napunta siya sa bukid, sa mundo? Kasi darating na daw ang Panginoon. Ha? Anong dahilan? Magbigay ka ng mga teksto, mga social dynamic. Oo nga no? That's the most powerful evangelism that this church must proclaim. Yung evangelism, kapatid, na makikita sa buhay na ikaw ay may pinaghandaan, na may darating. That's the best evangelism, my friend. And to all the church missionary statements. So may God will help us as we continue, palalim, basahin nyo ang Daniel 8:24 and 25. The most beautiful prescription of God. Healing for all of us. So shall we bow our heads for prayer. Great God, loving Father, we thank you so much, Lord Jesus Christ, for what you have spoken to the 4 disciples. What you have delivered to Daniel at the river Olwine. Thank you for giving us an assurance that we, nga kaming lahat ngayon na nakakita ng katuparan ng iyong banal na salita, kami ang iyong sinisilyuhan. Give us the comfort and the faith to believe that you are sealing now our faith, that we will be victorious in meeting you at the clouds of heaven. Thank you, Lord Holy Spirit, for giving us the faith, the encouragement, and the impression. Bless those who right now, who will be watching this presentation, this offer of your love to us. We know that there will be rejections, but there will be acceptance of your people. Thank you for making us a part of the proclamation by those who are watching to share this message to their loved ones. In Jesus' name we pray. Amen. So just like my friend, please like the presentations and share with your friends. See you tomorrow evening in this river experience of our lives. God bless us.